Good afternoon, everyone. With me today is Miss Arianne Villalobos. She recently passed the NCLEX just last week. You passed the NCLEX last November 3, isn't it, Ma'am Arianne? November 2, ma'am. November 2 nag-exam si Ma'am Arianne. And currently, Nurse Arianne is working as a nurse as well in one of the provinces of Japan. And today we will be talking about her success story on how she successfully passed her NCLEX. So let's give our audience, Ma'am Arianne, a very brief background about yourself. Hello, I'm here as a practical licensed nurse here in Japan, and I also work as a nurse in Philippines more than 4 years, something like that. And then after that, I resigned and tried to work here in abroad in Japan. Graduate ka, Ma'am, sa Arellano University, Ma'am, yes. no? So, taga Manila ka talaga dito sa Philippines. Manila talaga yung place na nyo. Sa Cainta po ako, Cainta Rizal po. Cainta Rizal. So, currently nag-work si Ma'am Arianne. Is it a hospital or a clinic sa Japan, Ma'am Arianne, yung pinag-workan mo? Hospital po siya. Hospital. Is it like a tertiary hospital or primary or secondary po, Ma'am? 200 bed capacity, mga tertiary. So, sa tertiary. So, you've been working in Japan for how long na, Ma'am Arianne? Dito sa Japan, like, we've been here for like 5 years, ng mga kabatch ko. Medyo matagal na din pala. Opo. Kaya nag-isip na rin ako mag-try mag-NCLEX para so, ano ang naging reason mo, Ma'am? Because you are already in Japan and I think your hospital is also giving you a good salary, like way higher compared sa nakukuha natin dito sa Pilipinas, right? So, ano yung naging motivation mo, Ma'am Arianne? Bakit mo pinursue yung NCLEX in spite na nasa Japan ka na? Actually, dati pa parang dream ko talaga USRN. Kaso noon kasi parang medyo nung time before sa Philippines, parang wala din akong pera pang-aral or pang-enroll sa mga, or ewan ko, parang wala din po akong time. And then this time, sabi ko, habang kumikita ko dito or habang waiting ako, parang gusto ko, why not try yung NCLEX nga. Pero nung una medyo doubt ako kasi wala na po akong aral ever since, lalo na kung NCLEX or may English exam, something like that, because lagi po kaming Nihongo dito. So, ayun, and awa ng Diyos. And yun, siya talaga yung pinaka-dream ko and gusto ko din parang mag-grow. Grow in your career and isa din talaga sa mga dream mo. So, we are very happy to know and to see na you successfully made it after all the efforts that you have done. So, with regard to the challenges, Ma'am Arianne, ano ba yung mga naging difficulties na na-encounter mo when you were still preparing for the NCLEX? Or did you encounter any difficulty so far? Yes, parang, pero sa mga nakita ko naman din sa mga nagpo-post sa mga group, na parang normal lang yan kasi lalo na sa situation ko or sa iba na may plano na mag-take ng NCLEX while working, sobrang hirap kasi may time na parang lutang sa trabaho, parang nahihilo na ako sa antok kasi sa gabi late na ako natutulog. For example, may time na uwi ako, duty ko hanggang 7, mag-start ako mag-aral from 9 hanggang 12, tapos itin ako na medyo maaga, kaya pagdating sa work, minsan, Japanese pa kami nag-uusap. Arianne, okay ka lang ba? Minsan nagkakamali. Pero buti naman, okay naman din yung mga hapon na nakakasama. Ginagay din naman kasi nila pag foreigner lang. Pag medyo nahirapan na ako sa work ko. Pero with the 5 years that you are already working in Japan, at least naka-adjust ka na din ng konti. Although other English-speaking country, siguro mas more yung adjustment mo dyan sa Japan. Oo. With regard to the work, Ma'am Arianne, ilang hours ba ang usual na working time nyo? Can you walk us through probably kung ano yung like a sneak peek of the work there sa Japan, Ma'am Arianne? Dito sa amin, 8 hours work din po kami. Tapos mas marami kasi dito karamihan kasi kaya kami pinadala dito ng government, puro mga geriatric, mga matatanda. Madami yung patient nila, yung mga inalagaan namin. Iba-ibang cases din. So, where are you assigned, Ma'am Arianne? Sa med-surg or sa anong floor ka ba naka-assign? Sa geriatric talaga. Karamihan, puro may mga dementia, iba-iba, may mga cases, may mga asthma, diabetes. In a week, Ma'am Arianne, how many days kayo nag-duty dyan? For 1 week, 5 days, pero po,
depende po sa schedule na binibigay sa amin, iba-iba din po yung isa may straight 6 days, 3 days, gano'n. I see. So how about the accommodation, Ma'am Arianne? Is it provided by the hospital or kayo na mismo yung naghahanap ng accommodation ninyo? Kasi in other countries, if we are going to compare, like for example, sa Middle East na mga countries, yung sa kanila naman is depende sa kanila. May iba provided by the hospital, yung iba sila yung naghahanap ng accommodation nila. How about sa inyo, Ma'am Arianne, dyan? May tinatawag sa amin na EPA, under ka ng Japanese government. Before ka makapasa ng Japanese RN nila, provide nila lahat, pati yung accommodation. Pero may binabayad pa rin po kami sa tinitirahan namin. Pero pag once na nakapasa ka na ng registered nurse as Japanese RN, pwede nang hindi ka na nila hawak, parang lahat na sa'yo, provided mo na lahat. I see. Yan. So nabanggit mo, Arianne, na you are working 8 hours, but sometimes nagsistudy ka from 9 until 12. So are you doing that on a daily basis na after mong mag-duty, you are still going to spend some time for studying, or on your day off, hindi ka na nagsistudy, you're giving time for yourself? So paano yung study habit mo in preparation of your NCLEX? Pag sa akin, kasi mayroon akong nilalagay na parang goal for today, ito yung ibabasahin ko for today, para kasi pag nakikita ko yun, tapos hindi ko siya nagawa for today, sa off ko, medyo hahabaan ko. Kasi minsan may araw din naman na sobrang stress, parang sobrang pagod na tayo dahil trabaho, hirap din naman. Yung hirap ng trabaho sa Pilipinas saka sa trabaho dito kasi yung language and yung may mga colleagues ka din na pakikisamahan. Siyempre ibang lahi tayo. So, yun, pag stress ka or medyo napapagod ka, pahinga talaga. Minsan tinutulog ko siya buong straight. Tapos pag po rest day ko, doon po ako nag-aaral ng isang straight. Pero minsan, pag talagang sabi nga nila, hindi mo kailangan mag-cram ng sobrang daming questions or kasi yung employee namin, nagyayaya minsan, ginagala kami. Minsan, sumasama din ako. Para lang ma-refresh lang yung mind ko, sumasama din ako sa mga din nila. Ganun, wag din masyadong puro aral lang kasi ma-overwhelm ka sa dami. True, I would agree with that. So yung mga stress management mo is one, sleeping kapag masyadong pagod. Pangalawa is you take some time doing some leisure activities, going out kapag pagod na talaga, at least to refresh the brain. Parang pang-reset siya ng brain cells natin kapag masyadong pagod na. So yun yung mga ways mo on how you manage your stress levels with regard to preparation naman sa exam as well as to balance work and life dyan sa Japan. So Ma'am Arianne, paano ka ba nag-prepare for your NCLEX? Did you start with the concept and move on to question banks, or may I know kung ano yung mga ginawa mo? Saan ka ba nagsimula? Kasi that's the usual question ng mga test takers. Like, they're already going to process the documents, pero yung question nila is, Ma'am, saan ba ako magsisimula? Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. So, on your experience, paano ka nagsimula and how did you prepare? Actually, nung una, wala din akong idea kasi wala din akong kakilala dito sa parang sa batch namin na kukuha. Parang at least may matanungan man lang ako. Una, nag-try muna ako sumali sa mga group. May mga group page naman sa FB or sa mga kukuha ng magtitake ng exam. Doon ako nakakakuha ng idea nila kahit mga ibang lahi or Americans. And ang ginawa ko talaga, nag-U-word ako. Pero napakababa ng percentage ko doon nung una. Parang na-stress ako kasi hindi ko alam na gano'n pala siya kahirap. Parang nagbigla ako. So natapos ko siya, ang percentage ko lang is 46%. Tapos sabi ko hindi ako pwede mawala ng pag-asa. Gusto ko itong ginagawa ko. Kasi naniniwala ko kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, may bibigay sa'yo. Unlike kasi nung ginagawa ko before, Japanese talagang sobrang hirap. And then, after ko mag-try nung U-word, natapos ko siya siguro 3 months, parang ganon. Inulit ko ulit siya. Then, yung pinaka-concept, paano ko siya naintindihan lahat, simple nursing. Gustong-gusto ko. Kasi medyo visual learner ako. And mas natatandaan ko, the way na yung explanations, mayroong animation, nakikita ko siya. Actually, hanggang exam ko nga, and nag-message din ako kay Sir Mike dun sa simple nursing staff na sobrang laki na naitulong nila. Hanggang exam na naaalala ko yung boses niya. Siguro yun ang mas nakatulong din sa akin yung concept ng simple nursing. Kasi medyo, nag-subscribe din ako doon 1 month habang nag-U-word ako.
Kasi inulit ko yung U-word. And then, after that, nag-LA charity ako na book. Kasi nung after mag-U-word, parang ang napansin ko, yung prioritization and delegation, medyo wala masyado sa U-word. And dun siguro ako nag-focus din dun sa LA charity para masanay din ng mag-prioritize and delegation. Kasi ibang-iba sa Pilipinas, wala naman tayong yung mga LPN, kaya lagi akong mali. And then, yung araw-araw pinapakinggan si Mark Klimek, as in, siya lagi yung, minsan yung makasama ko, ano ba yung pinapakinggan mo paulit-ulit kahit kumakain. Minsan nakakatawa, nag-shower ako, nandun lang siya sa labas, naririnig ko pa din siya. Siguro yung strategies, araw-araw mo lang siya pakinggan kasi pag nandun ka na sa the day ng exam mo, lahat ng strategies na tinuro niya, kahit wala kang idea sa sakit or same sa anuman na sinasabi, may strategies kasi siyang tinuturo na talagang maaalala mo siya. And ayun, yun talaga yung pinakaginamit ko, yung 4 na yun. So what I understood is that nung una, nag-start ka ng question bank, pero medyo nahirapan ka on how you're going to answer the question. So binalikan mo konti yung foundation. Kasi para at least mas ma-understand mo, mas maunawaan mo, and ma-apply mo dun sa questions. And then you move on to answering question bank. Yun yung ginawa mo, Ma'am Arianne, no? So for how long did you prepare for the examination? Like what month ka ba nag-start ng preparation, and then until when ka nag-prepare for the NCLEX? Once nung natanggap ko na yung ATP, doon ako nag-start na mga 6 months, nag-start na mag-browse. Kasi mahirap naman kung kahit nag-ayos ka ng papers, tapos nagbo-work ka, hindi mo siya matatanda ng pag masyado kang maganda yung medyo fresh pa sa'yo lahat ng inaaral mo sa the day before your exam. Tapos pinaka-exclusive is 1 month talagang wala ng tulugan. Doon ko binasa na lahat. Kasi like kung iniisip na ayoko na ulitin, gusto ko nang after nito, mayroon akong second goal which is mag-take ng IELTS. Parang kahit lahat ng ginastos or yung ni-review po yan, gusto ko 1 take na lang sana. Ibibigay ni God. Yun laging thinking ko na gusto ko 1 take na lang kasi nakakapagod yung mag-work ng may nag-aaral. What I can also see in you, Miss Arianne, is I salute you for you really have a goal. You're a goal setter. You have a goal in mind na kailangan mo itong maabot, and then you are planning strategically kung ano yung dapat mong gawin, and then you go for that. So that's a very good attitude na nasa sayo. Kasi at least alam mo kung ano yung gusto mong kunin sa buhay mo, kung ano yung gusto mong parating, and then you are working on that. So that's a really very good attitude that you have, Miss Arianne. I salute you for that. Thank you. Ma'am Arianne, kumusta ba yung naging processing natin for the NCLEX application? Did you encounter any difficulty ba on the process, or how was it? Kumusta ba yung assistance na binigay ni IPASS sa inyo? Super naman po. Okay naman po lahat. Smooth sailing, lahat ma-friendly. Kahit yung last time si Mr. Nell, nakausap ko before my exam, 1 month before my exam, medyo may anxiety na rin ako noon. Tulungan niya din ako para i-encourage na ganito, ganyan. And every time na nagtatanong din po ako before pa lang nung mag-ayos ng mga papers, lagi namang may response agad. And dahil sa situation ko na nandito ako sa Japan, medyo mahirap sa akin nung una. Pero for example, yung mga papers ko sa school, and sobrang inassist naman ako ng IPASS na hanggat maaari sila na lahat mag-assist din sa school. Pero medyo strict lang yung school, kailangan talagang ako yung pupunta na kumuha ng mga papers. Kaya yun, umuwi pa ako ng Pilipinas. Pero everything naman is okay naman po. Mas satisfied po. Mababait po lahat. Thank you very much. We are very happy, Ma'am Arianne, na naging okay yung lahat ng mga process natin, and we were able to successfully meet your expectation and also your goal. So moving forward, ano na yung plan natin? Ayun po. Sabi ko nga, magpapahinga lang ako ng mga 2 weeks ng aral. Mag-start na ulit ako kasi medyo yung English ko dito, medyo nakalimutan ko na lahat. Or wala naman din kasi nakakausap na masyadong hindi katulad dito, puro Nihongo. Minsan nga kahit Tagalog, hindi na rin nagagamit. Kasi kasama ko kasi sa bahay, ibang lahi din. Nihongo din yung ginagamit namin. Kaya sabi ko parang, baka nakalimutan ko na yung English. Kailangan ko na mag-aaral talaga. So mag-rest muna ng content.
Progress lang muna konti, mag-aaral ulit. Start na naman tayo for the IELTS kasi moving forward, yung next step natin will be your visa screen. So, i-refresh naman natin yung mind natin for the in preparation for the English proficiency exam. So, Yes. dun sa mga future takers natin, Ma'am Arianne, ano ba yung pwede mong ma-advise sa kanila? What they can do in order for them to also pass their NCLEX just like you? You just have determination and goal. Every time na napapagod na kayo, isipin nyo lang yung mga loved ones nyo or yung mga, kung gusto nyo talaga makarating dun sa US, yung laging iniisip ko na sana makapagsuot ako ng scrub suit one time sa US. Yun lang. And motivation lang. Pag napapagod, pahinga. And pag kaya, basa lang ng basa. Pray more prayers. Laging hindi ako nagno-novena. So, determination una, dapat meron kang goal na iisipin para at least it will motivate you. Yun yung point ko para ma-motivate ka kung kahit pagod ka na. So, you always go back to your reason. Bakit ko nga ba ito ginagawa? Ano ba yung reason ko? Bakit ko ipupush through ito in spite of the difficulties na i-encounter ko? So, pangalawa is you have to think, isa sa mga primary motivation natin is our family. To think of them na sila din yung makaka-benefit na to. And lastly is, sa nabanggit mo is ang prayer. Kasi prayer can move mountains. So, there's nothing impossible with God. So, kung ano man yung plans natin, we entrust to God. And then, definitely, with the efforts that we are doing, definitely, we will be able to reach our goals. So, nabanggit na natin lahat ng mga kailangan nating i-share sa audience natin, Ma'am Arianne. So, anything that you want to add more, Ma'am Arianne? Parang lahat naman na nasabi ko, ano lang, yun, motivation lang. Kaya yan, huwag kayo masyadong ma-depress pag mababa yung score nyo. Kasi kung tutusin, 46% lang yung grade sa U-word ko. So, laban lang, kaya yan. Yes. Kung kaya mo, definitely kaya din nila. So, we are very happy, Ma'am Arianne, that we were able to serve you. And thank you very much for sparing your time with us in sharing to us your success story, Ma'am Arianne. So, kung ano man yung goal mo in the future, we are supporting you in our prayers. So, sobrang thank you sa time mo, Ma'am Arianne. And God bless sa future plans mo, Ma'am Arianne. Thank you so much.